At mga S-Friend, side trip naman po tayo, syempre bilang bahagi ng ating sementeryo serye na kung saan hahanapin po natin hindi mga kaluluwang ligaw, hindi mga masasamang espiritu, kundi syempre yung mga traces ng mga sinaunang sementeryo o tinatawag nga natin na mga heritage of death, sabi nga nila. Dito naman po sa San Manuel, Pangasinan mga S-Friend, partikular dito sa ating pinupuntahan o tinutungo ngayon, meron tayong nakita na talagang isa rin sa mga paalala o patunay na ito nga tama yung dinadaanan natin. Ito nga yung lumang sementeryo dito at ito nga po yun mga S-Friend. So, oh, di ba? May kita nyo ngayon, ito. Nakasisigurado tayo dito sa strukturang ito na yari din sa bricks mga S-Friend, which is very common sa mga Spanish structures or Spanish colonial structures. Yung ganito. And then nakatitiyak tayo na ito ay yung entrada nung sementeryo. Dito rin mga S-Friend sa gawing ito, ayan, yung bakod niya. Hindi na nga lang natin alam mga S-Friend kung gaano nga ba talaga katangkad o kataas ito dati. Dahil nga syempre dumaan na ang ilang daang taon, natabunan na po yung mismo talagang pundasyon niya, yung pinakapaanan niya, kaya hindi na natin talaga masasabi kung gaano yung taas niya dati. Pero sa lahat po ng mga nakikita natin ng mga Spanish period cemeteries, katulad nito yung mga Catholic cemeteries na inopen po noong panahon ng Espanyol, itong mga ganitong klaseng mga bakod na nakikita nyo ay talagang medyo mababa, may kababaan lang ito. At ito katulad nito, makakapal talaga, as in yung kanilang structure. And then apart from that, ito yung mga original na bricks. Syempre mga S-Friend, ito rin dahil sabi ko nga nakatitiyak naman tayo na ito yung pinaka entrance o entrada nung dating lumang sementeryo dito sa San Manuel. Tulad din nung nakita natin kanina na ang kapal no nung pagkakagawa nila dito. Ang kapal nung ilang pirasong mga bricks yung ginamit nila dito. And bukod pa dyan, dahil ito na nga lang yung natitira mga S-Friend, ito nahanap natin yung kaputol. Malamang ito talaga yung bahagi ng bakod o yung perimeter fence na tinatawag. At banda rito naman, ayan, ay, hindi na natin makikita yung trace, pero ito di ba? Bricks. So masasabi natin na yung entrance niya ay mula dito hanggang dito lang. Parang ganun siguro sa itsura ng entrance o entrada ng sementeryo sa Manaoag, di ba? Yun nga lang, dito may bago ding structure kasi para siyang ayan terrace. Di natin alam kung anong purpose niya talaga, pero wala naman tayong nakitang daraanan or hagdan paakyat dyan. Pero yun, at least nakita natin yung isa sa mga talagang hinahanap natin para dito sa segment natin na sementeryo serye. Ito yung mga bricks o yung mga entrance ng sementeryo, at hindi natin alam kung may makikita pa ba tayong kahit ruins man lang nung cemetery chapel. Ayan, tapos ito rin, lagi ko nakikita yung ganitong design mga S-Friend sa mga puntod. Kung sakaling mayroon tayong tigapanood ngayon at maalam sa ganitong mga disenyo or arkitektura, kung ano pa man tawag dito, pwede nyo i-comment mga S-Friend kung para saan or anong klaseng disenyo ito. Pero yun nga, sabi ko sa'yo, yung ganun na mga klaseng bukana or opening ng mga nicho noon, yung parang pa semi-circle. And then ito rin, tabi-tabi po, yung parang ano siya, tapos pag ganun, wag nyo sabihin nagiba na, nagiba na siya. Nagiba na nga.
Okay, since nandito tayo sa Catholic Cemetery, ito yung mga symbols na hindi mawawala katulad nito. And then isa rin sa mga ito nakita natin na pag-aralan natin mga S-friend, yung mga ganitong klaseng disenyo, di ba? Yan, mga clover leaf. Sabi nga nila itong mga clover leaf na ito yung parang pwedeng i-associate kay Saint Patrick. Ayan, tingnan natin. 'Di ba? May kita natin talaga mga S-friend yung mga ganitong mga design, no, 'di ba? Sa mga gilid ng mga puntod, katulad ng mga nakita natin doon sa Binalonan noong nakaraan. Na kung saan sabi nga nila very rare yung ganitong mga clover, apat, unlike talaga sa yung shamrock na 3-leaf lamang na clover siya. So ngayon, ang nangyayari, ang sinasabi kasi nila dito mga S-friend, kung bakit yung una, umpisahan muna natin dun sa 3-leaf na clover na nagsisignify doon kay Saint Patrick. Kasi Saint Patrick, siya po yung isa sa mga patron na galing po sa Ireland. At sinasabi nga nila mga S-friend, yung mga ganitong klaseng mga disenyo noon, lalo na yung 3-leaf na clover or shamrock kung tawagin, ay ginamit daw po ni Saint Patrick para daw po i-explain ang patungkol sa Holy Trinity sa mga Irish people noon, lalong-lalo na sa lahat na mahinihikayat niya na mag-convert noon sa pagiging Kristiyano. So, ito nga, yung mga 4-leaf clover naman na nakikita nyo ngayon dito ay pwede naman daw pong ma-associate sa luck o swerte. O, di ba? Ito yung most din, common na nakita ko dun sa kabila sa ibang sementeryo Pero hindi lamang po ito mga S-friend yung mga makikita natin na disenyo o common na inilalagay sa mga nicho ng mga naunang inilibing dito, dahil minsan may mga mukha ng angel, di ba, yung mga ganitong mga cross. At yan siya, tabi-tabi, ikiraan lang po. Ano, may tabi-tabi po. Ito, shoutout nga pala kay Lakay MJ. Sana makilala kita in person. Sa'yo ko unang nakita to tsaka pinost po nung Cementerio Heritage Facebook page. So ito siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga S-friend, yung mga ganitong klaseng mga, di ba? Mga disenyo noon. Talagang di ba? Kaya sabi ko nga sa inyo mga S-friend, hindi naman lahat alam ko kung paano o anong ibig sabihin ng mga ito. Mainam, kung sakaling napapanood mo ito, bigyan mo ako ng idea, bigyan mo rin ako ng konting, alam mo yun, pag-i-educate tungkol sa mga paano ba nila din disenyo noon yung mga ganitong klase, mga nicho or anong ibig sabihin, simbolismo kumbaga. Yan, no. Kung tutusin, siya lang talaga yung stand out dito And then nasa tapat talaga siya nung entrance ng sementeryo, di ba? So sabi ko nga sa mga ganitong klaseng lumang sementeryo, ang mga entrance o entrada nila karaniwan tutumbok sa chapel or maliit na simbahan dito sa sementeryong ito, pero hindi na natin alam kung saan tayo pwedeng dumaan Pero dun pa lang sa katotohanan na nakatapat siya sa pinaka-entrance, itong puntod na ito, hindi kaya meron siyang significant na role or sabihin nating malaki yung naiambag niya sa society noon, kaya naririto.
Kaya mga S-Friend, katulad ng iba pa naming pagtawag, kung sakaling may rekomendasyon or maisasuggest ka na mga alam mong existing Spanish-era cemeteries, i-comment lamang mga S-Friend at nang mabisita natin one of these days. Maraming salamat sa panonood ng episode na ito, maging sa pag-share ng video. Hanggang sa susunod nating episode dito sa Sementeryo Serye. Ako po si Rico Loco, tumutok lamang sa Urbex PH Placado TV YouTube channel.